Magandang araw mga kabatang. Narito ang nagbabagang balita sa Taal Volcano ngayong March 2, 2021. Sa nakalipas nga ng 24 na oras, nagtala ang Taal Volcano Network ng 48 mga volcanic earthquakes, mas mataas kumpara sa 24 na volcanic earthquakes na naitala kahapon. Naitala rin sa Taal Volcano Network ang 40 volcanic tremors ngayong araw, mas mataas kumpara kahapon na nakapagtala ng isang volcanic tremor lang. Sa kabila nito, mayroon na lamang mahinang pagsingaw mula sa mga gas vents sa main crater ng bulkan. Ang bulkang Taal ay nananatiling nasa alert level 1 hanggang sa kasalukuyan o nasa abnormal condition. Ang DOST at ang PHIVOLCS ay masusing nagbabantay sa kalagayan ng bulkan 24/7 at handang agarang ipabatid ang anumang pagbabago nito sa lahat ng kinauukulan. Para sa karagdagang mga balita, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po.